Roblan, sipot ka. Yung mananggal ba? Bata wala pa akong jacket. Ako nga, pwede sabi ko, nga nakulmaray, nga ko, ano. Oo. Basta makatulog na kami ni Sis. Mapagbiro talagang tadhana paminsan pa diyan. Mapagbiro ang tadhana. Diba? Hilingin muna yan. Oh, may urano na ngonya. Naka-t-shirt kita. Oh, okay. Iyon man ang buhay. May challenge. Oh, okay. Po. O yan na, jingle mo. Oh. May nadahugat kung di ko nasabutan mo rin. Tunay na leader. Na nga ni, kung nata ini man ang binugtak na lyrics naman. May pa. Sabi sa... Anticipated dan pala. Ini kaya, ginibo mo sa ni Ronald Baldo, sa technician ko digdi. Si Ronald Baga, taga Legazpi ni, oh. Yun, siyempre, mabuto ba kasi mo? Buha ka. Gere, pigo po sa ko ni Ronald, ah. Okay. Ano kayo man aram na arog kaya. Hindi ko man aram ang giniri mo ng lyrics kaya ni basta tinoon nga tabi nga kon nga o sir nga so Kay Henry M. Kamuga boss, ayos. Oh, si. Tunay na leader. Alam mga umpat yung leader. Kundo na pali. Okay na tabata mo ran. Okay, bye-bye. Ay nako. Angel Mustasa, mga tugang may dagdag na report. Angel, good morning Angel. Pasok. Yes, good morning, VP Henry. Good morning po yung mga paraan tabay. Ang mga dugang tapang bareta, do your homework. Oh. Ini ang tugon ni Albay Governor Noel Rosal sa Albay Electric Cooperative, particular na VP Henry, ang board kaini na ihanda ang mga datos asin kinakaipuhan na ipresentar para sa pigahagad niyang pagkakaigwa ng Special Annual General Membership Assembly sa Setyembre. Ini ang pagtawanin doon kan gobernador na nagbuburto ang VP Henry na istorya na siya na nagbubusol kan privatization kan Albay Electric Cooperative. Tawanag niya ng partor siya ni pinagunambitan na isa sa pribado na aleko sa ginibo niyang ulat sa bayan magina ka na nakalingis ng agma. Alagad ang pigahagad niya VP Henry sa kooperatiba, partikular na sa board, iyo ang paglatag kan mga datos na kinakaipuhan at maghanda kung paano ninda mapapakarhay ang sa indang serbisyo. Dahil sa day man pwedeng okay lang VP Henry ang perming brand out, as in bako man okay ang hababa perming voltahe, lalo na sa mga hararayong munisipyo asin sa barangay. Sinabi ni Rosal VP Henry na pagtawan niya ng 2 bulan ang kooperatiba asin ang board para maganda, mantang nagahalata naman sana siya kan approval kan National Electrification Administration para sa gigibuo na special agma sa Setyembre. Tinawanin doon kay na importante na ang report ang ipipresentar iyo ang kapani-paniwala. Yan, inila ilatag kung ano ang mga planong doable. Sa haloy na da VP Henry tigahalat bako usanakan mga opisyal kan probinsya kundi kan albayano na miyembros konsumidores ang marahay na serbisyo para sa mga albayano kan Aleco. Yan. Okay. Kung tatabi VP Henry, ang kaptang ka na pagkipagurunta sa gobernador ka na probinsya. Importante naman sa board should prepare a report, i-present sa kuya, believable, pero ang kaipuhan. Alam mo, ang kaipuhan nila 500 million. Dahil magkakapautang sa kuya. O, send mo yan ko. Pwede ba ka magkaroon ng local government? Depende. Pero we need a report from the board para makapag-decide sa mga beneficiaries o sa mga consumers. No? Yung pinaka-direction tayo. Kung nahiling ka na doable, why not? Bakit ka mag-anak ka lagi? Baka pala ka. But dapat patunayan nila yan. Especially the debt service. Yung 5.6 billion na. Kaya po, kasama yan sa report. How to turn around election. Ano ito ng pinag-alat VP Henry, ang kabtang ka na paliwanag ka na gobernador, alagad ulitong ko VP Henry, da isa nag-unambitan na siya ang nagbubusol VP Henry ng privatization dahil ang pighagad nilang sa board sa kooperatiba, iyo ang ilatag asin ihanda ang mga datos na kinakaipuhan asin plano na kapani-paniwala. Iyan. VP Henry, ang mga dugang pa pong
Hali sa luwas, hatod sa tuya kan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Oro Site, Legazpi City, Angel Mustaza, District 7 News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Hanggang sa mga Mientras tanto, mga to, sandali lang, sandali lang, Jimmy, di ka magiro dyan, Jimmy, tamay reaksyonan sa tuyang listener ko yan aga. Hello? Ricky, good morning. Good morning, amigo. Po, nasimbag na tabi sa kahaputan ka na ba yan, no? Iyo na gayon. Natatawara man ka kung pwede siya, pero pirming logi, Ito hindi pa nasin bahag. ano yun? Yan makangalas. Monopolyo baga ang kuryente sa Albay. Ta suro man sana. Anapot na tanalugi, di ba? Ano na kung balon ng kanal ba na duwaan provider? Iyo adi. Mamili sa tao kung saan hindi gusto. So sarong provider pa rin, mabugtang sa diring poste, adi. Adi. Oo, bugtak mong sa diring poste. Oo, sa diring poste, sa diring connection, etc. Nganing doang pipilian, adi. Ay, gari marayan. Yan. Kaya gari, siyempre, billions of pesos man ang investment ka yan. Di ba? Iyo tabi, sigurado yan. Oo. Oo. Kibad lamang mabawasan na so systems loss. Adalan, buda, gari makakatabang ini, correct. Buda ini na, ining direction ngo niya na renewable energy, baka lamang pag-abot kan mga panahon, mapakaray tabi yan. Ha? Iyo, dako lang Oo. ang bagay tabi yan. Kung Iya. mabagos yan. Iya. Oo. Pero araw mo bito ang pinakadakulang systems loss sa bilog na Pilipinas. Oho. Bako man pa lang sa mga cooperatives. Sain? Yaon da sa Senado. Migo, Oh, aramad ako, i-assign ko sa imo yan. Aramad ako nakapass on iyan sa to. Aramon mo Kung- iparam ko, para sa mga tambay naman. Ipahapot mo sa mga tambay kung imbestigaran ninda kung nakapass on sa tuya yan, buda. Pero ang gasto kada aldaw sa impeachment. Yo. Iyo nga, iyo tabi. Oh, yo. Yan pala ang system loss, di ba? Pero ang sigurado duman, Oh, ano? kinabuan dakan kumon. ang boses Punduan muna ako. Ha? Kaya, Day kaya. Day kaya kang common sense. iyo tabi. Okay, sige. Bye-bye. siya ilala Okay. Mga tukang solar project, o naling mo na, o di, may problema, ata na. Sisa daw na tawo lamang ang makadara kay duman sa kongreso o kung ano. Ilingonin do ha. Mga tugang dyan po sa Pulangi, igwaki pigapod na solar submersible pumping system. Ano ini na proyekto na solar submersible pumping system? Yan po sa Barangay Balangibang, Kampulangi. Ipinagreklamo daan. Aramon ta daw mo na sa report mga tugang ni Jimmy Nazalita. Jim, good morning Jim. Dapat habulon kan NIA, National Irrigation Administration and Contractor sa 30 milyones pesos na solar submersible pumping system sa Barangay Balangibang, Purok 1 na ipinatindog taon 2024 pa. Alagad basado sa nakaulay niya tong paraoma mismo si Kapitan Roy Armenia dahil man daa kamugtakan ang proyekto. Okay, go. An katuyuhan kan proyektong ini na pikimplementar kan niya iyoan mapatubigan an mahihiwas na mga makabasan sa Balangibang tanganing makapagproducer nin dakol na produksyon nin paroy alagad basado sa mga paraoma paano makapag-producer makakapagtaranom kung mismong nagbubulos na tubig pasiring sa mga kabasan pwedeng patubig na kung sain dahil man nakakaantos sa mga umahan dahil man nakakataranom sa madaling sabi diiton ang tubig na nakukuha samantalang ang source bastante ang tubig tagikan sa Kabilugan River. Para sa nan tubo. Ang pigiling Para na sa nan problema tubo. Dara ko lang bating tubo. Plastic lang ini. Para sa na. puro saan na nga niyan Ay, nako. ang posibleng problema sa water pump baka sa ditdaan motor kaya maluyaan higop kan tubig gikan sa salog pasiring sa mga makabasan.
32 pidaso ang mga solar panel, mawuto na pati. Pero ang tubig, liiton, kaya limitado sa na napapaabutan ng tubig, mantang sigon kay Kapitan Armenia, nagpapaaragaw na anin na tubig ang mga parauma, kau sa lugod nin iriwal, ang proyektong ini, dangugunta. Problema. Dangugunta, ang magkasunod na interview, kan DCGB nyo sa farmer asin kay Kapitan Roy Armenia kan Barangay Balangibang Nald. Sige daw, Nal. Ipasok mo nga, Nal. Ipasok mo. Sa kapitan, digdi sa barangay may, pinabot ko na po ni sa asosasyong kang Kabisiya. Sinalaman ko na po ni sa mga nag-ano pa ako sanda, na sabi ko, ipaabot ko senda na ini talaga, dahil ba ini makatabang sa paraoma. Anong ngaran kan asosasyon? Kabisiya. Anong gusto sabihin? Ang kinali, Balangibang Irrigators Association, Karisak Association. Aha. Yan po ang ano kayo ni. Kasi po, ang dapat kayo ni talaga, matawan pansin kang Niya. Na yung purpose kayo ninda, kaya nahiling ninda nakakatarok. Kaya nagtuklok sila kayo ng pump kayo ng solar. Mga Kaya pirang sa- taon na ini, 2024? 20, Pero actually, kaya na-turnover pa lang yun. Last year pa sa May. na turnover pero bako po sa barangay. Bako po Sa asosasyon. po. So an asosasyon pinapamayuhan ni Isay. Ni Nestor Cañada. Anon an Siya reklamo. ang presidente. Anong reklamo nila? Anong sabi nila? Ang sabi nila, di action lang daw. Sagot ko niyan, ayaw tataram baka sa bago ni reparal niyan na pirang bisita na di man na aksyonan. Ta, ikaw panahiling nindo, may mga gaba nga nindo man na tubo. Para sa Para sana. Sa kadigdi talaga, nahiling man nindo talaga ang tubig dito sa kadigdi. Sadit talaga. Ay, hindi na magana. Siguro ang gawan talaga ni, susubuto na. Kaya man Pero supposed to be panuyan kap na tangking yan. dapat paano. Tanganing mapano man ining laog kan tubo, makakantos duman sa mas ararayong barangay. Mahiwas na mga kabasan ini ibong-ibong kan highway. Nasa 30 hektarya sidi. Grabe. Isipon. Ang sabi ninda kayo ni, mapapano dahil ng PCB sur swimming pool na ini. Pero kan pagkaisi mo tabi kap na budget na inubos din eh? Ini na alokata dahil ni is 30 million. 30 milyon. Opo. Kasabay na ini, may structure no. 30 milyon panel. na di Tapos, pakiforward mo panel. doon, ay di pakikuha mo play mo so farmer na nakaroon. Kaya po, sana po na ini, nanawagan mo po kami, girari ako, na dapat ito yung action po ini. Ano. Kasi kahirak man po sa mga dahil nabot yung tubig dyan sa... Nagiriwal? Nagiriwal na po. Pasurulat-sulat na? Pasurulat-sulat. Tabawal yan yung surulat yan eh. Yung ano, dapat ang tubig dito. Kaso, yung problema, dahil sila magsurat, dahil makaabot ang tubig, medyo ka di. Iyo, Dahil pa man nyo rin nagpapasulat na pinabot tabi, sa bibi. niya. Ang pinagano ko, dahil ko pa pinabot, Hello? pero ang May saro pa dyan na interview tabi. Jimmy, pakiplay mo. ay lang ha. Bago itong interview mo, at tama ba, ang source kang pump na ini, hali sa Salog? Salog, Kabilugan River. Kabilugan River. Masarigo na salog. Oo. Ang tubig, sufficiente. Sufficient, salog Kaya nga lang, eh. so gamit kung paano makaabot sa mga farmer so tubig sa kaba sa ninda, iyong problema, talay na di-deliver naman. Dahil man Dahil lang sa nakaka-deliver. epektibo, sa proyekto kang National Irrigation Administration. Tama sa kung pagsabot yun. Correct. Sabi ni Kapitan Armenia, di na paano itong Garisuro swimming pool para i-push pasiring sa mga farmers? Ano ang problema talay na paano ito? Ang analysis ninda, baka sa ditso, makina, Di na ano kaka- ya sigop kan tubig? Oh, pero nag-andar. Nagandar? Nag-andar siya. Nya, gusto sabihin mo, sa pag-andar niya, so tubig, di nakakaabot sa mga farmers na supisyente. Dahil man ta, sabi nga ni kan parauma, kung buyo nga ako, makusog pa nga ni gadang bulos nga kani ko dyan. Nailing mo na yan. Abuda, ano itong sutubong nailing ko na parasa na? Ano ito? Para sa- Dapat Kasi umagi ito naman naman sa tabi, Jim. kabataan. Dapat naman umagi sa tubig tabi, Jim. Tubig nga niya nagagiduman. Di naman nakagita, pasa na. May nakagi pa man. Salbata ng pangyari. Pagkitext ko na si Kuhan, tamay number ako kay, ano yun NEA, National Director. Irrigation Administration Regional Manager Gaudencio Ayo, tama. De Vera tama? Iyo. De Vera. Saro, so piliin mo na so saro pa, tabi pipi. Sige na, padango ka ng sabi kang partner. Iyo. Yun din eh. Farmer, tabi na. Ayaw mo mananggad.
Bako yan, tabinal. Bako na ninal saro tabi, saro. Supermer nakauba. Super merda. Oh, yung malalaw ng bulo. Sa nakauba na Sa nakawa. Tama na description ni Jimmy. Sa nakawa. wala. Dahil na nagay na kukuha na. Oo. So, sarong farmer, hanap daw tabi na. Iya, may igwag akong pinadala sa ko, Jim kan. Ikaw na, dali mo ako digdiki dokumento kay Jimmy Boy. Aha. Dahil man nagpe-play. Madali lang. Abay sana. Good morning, tabi kay Shira May Mayores. Yan. Okay. Si Fire Marshal. Digdi sa... Yan. Kanina. Siguro ang pangapunan ko po digdi sa niya na imbestigaran man ninda, paghihiling man ninda ining patrabaho ninda, padaiman kamutangi talaga. Pero ang busy sa sinda digding balik-balik, wala man, hagkon mo dyan, dahil man na Pero pinabot na nino sa inda, ano sabi? nagpara balik-balik naman sa digding, nagpara pa mga papugi sa naman dyan, dahil man ba iyo man giraray. Hindi sila mga papugi dyan, nahihiling ko sinda dyan. Anong klase papagi? Puro picture na dyan, dahil man pagkakasunan. Di ba mga trabaho ko yan dyan, dyan, mapapicture-picture. Matulong bulan na pala nini. Lampas na po yung bulan. Kaya ang ano po kayo ni, dapat may investigaran nini. Paabot naman sa kontraktor na ining patrabaho nila, dapat makanos man. Yeah. Ano ba yan? So, 30 million 30 million. Anak ka gabidiyaya sana. Suna sa tangod sana. O, tadi. Yeah, okay. Susuko mo tabi Jimmy sa problema, Jimmy. Duwa na yun ibaga, duwa na bagang problema sa salbasyon. Pareha, suna sa tangod sana. Yun ang bibinipisyaran. Nadarakulat ka salbasyon po lang gito ba ko? 3 million man ito. Ay, pira ito, pirang million nga nito. Bako daw, Jimmy, maluyang kuri nag-generate kan solar? Ang saro pa nga na yan, ang sabi, dapat linig-linig itong napapalibutan kan solar, napapandungan na mga awot. Yung nga niyon. Pag-chat ko na si Regional Director Gaudencio de Vera. Duwa yan. Kung pwede kita mag-upload. So, salvation pulanggi, kulang kitubo ito ba ko? Kulang ki mga 35 tubo more or less. 10 million pala nito. Kaso tubig, di man nakakaabot, duman sa tamang paabutan. Naabutan sa napat so, na sa palibot sa nakang irrigation. Ikadwa ining sa barangay Balangibang, iyo man. Di nakakaabot, tumalo yung pressure kan tubig, duman sa more or less 30 hektaryas. Kada kulkutan nakabasa na makakaproducer kiparoy, na makakadagdag sa satuyang pagkaon, o din man nakakataranom nga, gusto magtaranom, dahil man nakatanom, tawara man nga ikitubig. Yeah, okay. Baka magsimbag lamang si Director Gaudencio de Vera, ha? Pig-text ko na tabi, James. Yan tabi pipitanganing sudiay pa dahil pa man nagsisimbag kay Kapitan da sudiay dahil man nagpapasyar duman tuga sa naman itong tagapagtaram na nakauron mo yan tabi pipi mga dagdag na informasyon, exclusive mga informasyon. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali dyan sa luwa Hapot mga busing si Henry M. Ano nangyari tabi dyan sa National Irrigation Administration? Nataarog kay ni ang proyekto. Naghapot lang po kita ha. Naghapot lang po kita kung nataarog kay ng proyekto na day na-achieve so tama na dapat na sufisyente na serbisyo sa tuyang mga farmers. Paano kita kayo makatanom kimaray na klase makabuna makaani nindakul tabing paroy? Ano ba yan? Kaiba si Henry M. Babalikan tatoon liyan. Nasa linya muna ang mga pag-iribat ha. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya mga tugang si Pading Al Armario. Good morning Pading Al. Pading. Salamat Pading. Good morning. Good morning. Solve na ang problema kan mga paraoma. Lalo digdi sa Legazpi kung paano maka-uma. Pero bako irrigation ang solusyon. Habagat. O minuran-oran na baga nagkapirang daw. Kaya natubigan na sa mga kabasan. Nag-iingo imos-imos na ngunyan, nag-uurumana. Nag-ararado na. Nagtatasak na
kabasan sa mga paraoma, asin siba, nagtaranom naman in Dalugi, para diretso ng makatarok sinda sa mga kabasan. Kan sarong simana, ibagay na so problema kan city government, prepararan ninda so El Nino. And naraman ta naman sa seminar sa mga paraoma asin para ataman in hayop. Lalo kay Madam Sheila Lala, ano na sa apelyido ni Lala sa City Agriculture, Lala Nas. Sheila. Oo. Sheila. Sheila Nas pa rin. Sheila, alias Lala Nas. Sige. Para ko sa agripo mo, habang ko nag-agripo, nagka-business ka lang nagka-problema biscuit. Nagka-problema si Madam Lala sa mga paraoma da sa Legazpi, dahil nagpapakatanom lalo sa digdi sa southern part, dahil mandigdik irrigation, nagkakabaratak na so kabasan sa init ka mga inot na bulan. Maray sa dyan sa pabitasan kan mayon, may source baga dyan halay sa mayon. Kaya sabi niya 90% sa nagpakatanom na dyan, pero sa digdi talaga sa southern, problemado sa city government. Kanyan, ang problema ngayon kan mga opisyalista, solve na. Nag-solusyon, baka man irrigation, na proyekto kan gobyerno, kundi abagat man sa naan kapital. Kanyan, matubigo naan kabasan. Sabi pa rin ang sitwasyon digdi sa southern part kan Legazpi, Alarmario de CGB. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, Salamat pa rin Al sa report. Hali po dyan sa luwas. bawat sulok Ano ba yan? Kolandia wala kang makikita. Igutom lang ako kan report ni. Sa bagay, so kaya report ni Padingal, makakuhan, medyo magayon ng resulta ta. Ang solusyon pa lang, habagat man sana. Kay Jimmy, dahil pakitang solusyon na nagkakuha naman kung paano ito. Kaya kasi bago pagkatapos kan news ko, nagluwas akong madali ta. Kuminaw, nagbakal akong pandesal. Talong ginutom ako kang report ni Jimmy. Hello, good morning. Good morning, baby. Morning. Nagtimbag ko solo sa apot mo kay Joker. Yun, nangani baga. Kung may system slots ang Senado. Oh, ano da? Igwa da. Igwa? Oo, pero ang apektado 58 below. Sarabayo na Joker ini, oh. 58 below. Ang system. Oo, 59 below. Oo. Ano mo nata? Oo, nata. Pag 60 ba gaday naman na ba? 20% ng discount. Ay, inda. O ni, Igo naman ang apektado, sabi ng mga gurang totoo man. Si Joker, maray ka, tawag yung segment mag-analyze tigil sa DCGB. Ligon man analysis ni Noel, analysis niya. Sa report ni Jimmy, patulong tako ng madali. Ang analysis na sa report ni Jimmy, tibad nga tayo ang sistema kang problema kang report ni Jimmy, sistema da ang problema pare. Taisipon mo nga, ang source baga, solar, mainit. Tapos nga, ang luwasan, patapos, luwasan mo kitubig, baka masibo. Di maluya sa kuryente. Awinda. Ang problema dyan, Bibi, tayan mag-ao, solar. Yes. Di ba din ang takot sa aldaw? Oh. Kaya din, maluya sa tubig. Kadakol-dakol lang ang analysis. Gero, malain ang... Matalay pa ko na mahungon niya, Noel. Ang gawa, Bibi. Oo. Di ba naubos na kang ibang solar, so solar na kukaong kaan. Baka inubos na. Awinda. Ulok-ulok ang tanas na ini. Salbatana na pangyari sa maabaka. Ang apektado daw, kang system loss, 59 years old below. 59 years old and below palan. Tapag 60, Ayan, alin sa mga gurang, pakot sa tambay. tapag 60, wala ng bat. Kasi ka pala ng kauron mo, mga gurang. Oo, mga gurang. Si Joker, ang kauron, tambay. Yeah. Tulad niya. Okay, sige, Migo. Salamat. Ay, inda. Ay, nako.
Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. Yes, good morning, Vice Henry. Nasa pag-iskusar naman ninyan ang Provincial Social Welfare and Development Office ng Kapitolyo para sa pagtauning bagas. Tagsararong sa ako baga na sabi ni Gob. Iyo baga. Iwan sa mga mauruli ng bakwit. Gani gusto ko naman mag-evacuar. Paldo-paldo sa mga bakwit. Sarong sakong bagas. Diba? Matapos ipinaluwas ng decampment order sa mga inikasuhapon. Sigon, Vice Henry kay Maria Vivencia sa pakipaghuron niya tungon yan, handa naman ang opisina magpababa ng mga sako ng bagas ilang pabalon duman sa mga bakwit na pina-evacuar kan sa pag-alerto developers kan mayon doon sa intig sa larong sako ng bagas ang kumpirmadong mariresidi kan mga nasa 1,131 na mga nag-evacuar ikan iyan sa Kamalig, Tabaco, Malilipot, Santo Domingo, Ginubatan, Asin, Ligaw. Sigon kay siya, formal nindang iaraglar bitan ang distribution kay ng sigsararong sakong bagas at siyan na alauna kihapon. Daraan formal na instruction ka ni Governor Noel Rosal sa ibaan mga pamayukan mga local disaster risk reduction management council sa bilog na probinsya kan Albay. Pero yung gabos, Karen, pero gabos yan at tawaan ng kibagas? 1131 Vice Henry. 1,000? 1,131. 131. Kung sabihin, 1,031 manasakos? Sigsararong sako. Saan hali subagas ko anon? NSA. Ikaw ang available? Igwa Vice Henry. Okay. Available na data talaga Okay. Sisa yan ma-distribute kang bagas? Ang sistema talaga Vice Henry, ibababa ini sa mga munisipyo. Tanganin sa mga LGU naman, ang bahala magpasistema sa pagtaraw kay ni. Exclusive sa na siyempre, duman sa mga nag-evacuar. Kung may mawara, sisa ang hanapan ta? Kung may mawara, ang hanapan kan, siguro Henry, sa barangay Gayod. Sabi bagan sa Malacanang, pag nawara nga so 10,000 na kilo sin bagas, hanapan sa barangay opisyal. Ini, pag nawara ang sarong sakong bagas, natawaran ang sarong, siyang hanapan? Hanapan kan, LGU. Apotong ko na si Governor. Saan sistema, Henry? Salmatana. Ano ba yan? Sa probinsya, iyo ang madisponer, maugdan kan sa bagas. Ibababa min na yan sa mga munisipyo, kukuhaon iyan kan mga truck, o sindabal kang pasistema, o ibababa na nindaan sa mga barangay, na yun naman ang mag-distribute kayan. Sa mga evacuees, gagarawad na nindaan, pwedeng sa barangay. Yan ang pasistema. Abangan sa tagtaon, may meeting, alauna ng hapon, nakamonitor kita. Karen Ala. Alam ko na, Karen. Paano yan? Maduro man naman sa mga tao sa MDRM o paano sarong sako ba yan? Sa barangay na sana. Sa bagay, problema naman nila kung paano pagkuha kayan ta. Katawa na problema. Katawa na. Para kang problema pa ni Kapitan yan. Pag di na kamuta sa bagas din daw. Alam problema pa ni Kapitan yan pag alsakaan. Diba, sa munisipyo Vice Henry, ang sistema, pwedeng magkuasinda si track, pwedeng dyan sa provincial engineering, idara ninda sa munisipyo ninda, bala sa munisipyo, kung paano nagkang barangay. 1,100, preto? 1,131. Yan. Gabos, dapat igwaka yan ha. Dahil pwedeng dayan, iba? Ha? Gabos. So nakalista sana ha? Ang tawan so nakalista lang na evacuate talaga. Baka iba dyan dahil man nag-evacuate na iguana. Ha? May sugon ka man. Pakaray ka mo. Okay. Karen, good morning. Good morning, Noel. Bibi, Paghinyan man ako nagkikigurang. Ano sabi? Dahil sa bagas, Ano na? pinapota kang gurang, kami mataw ng iskilos, natada mapila pa sinda, kung sa insubenyo, da pwedeng sa barangay na sana yan. Ano na bagasaan? May pagkatawa na akong chismis bagaw ng mga tambay, nakabot sa gurang. So, ayuda nga niyan. O kaya nga, nakapot na duman, natangayaw, madurman pa kaming gurang, na pwede man siya ngayon sa barangay. May punto man sa gurang ano? Oo. Tama man, tama. Pilahon pa kami duman. Tama man siya. Tama man. 10 kilos ngayong bagas. Oh, So pamasahe mi, ubos na, di ba kalmi na siya na kay bagas?
Mula sa mga Awinda. Okay, salbatan ang pangyari sa mga matalion, mga matalion. Ako tayo, Bibi. Apotong ko sigob, apotong ko na sigob, apotong ko sigob iyo. Ano na. Apotong ko na sigob ngunyan ha. Dali lang hata. Thank you. Ana. Apudan ko na si gobernador. Dai ko na ali ko nang di nakakahuron si gobernador. Sandali lang. Balon tang apudan si gob. Ali ko na si gob din nakauron. Madali lang ha. Tungkol diyan sa decampment muna. Ikaduwa, ano si Shota kay ihapot ko pa kay Gob Nasaro. Tungkol sa decampment tama. Buda diyan sa pagtao nin tag sararong kilong bagas. Yan. Asakong bagas. Nagring ang number ni Gob. May lang ha. Governor. Gob. Good morning, Gob. Nagring. Alat ko na. Tabalon ta daw na apudan mga to. Ay naputol o saro pa. Last try natin ha. Alas 8:21 oras mga tugang sa Pilipinas. Alas try natin ta. Pag-restoryahan tan decampment mga tugang kan sa tuya tabi na mga kababayan. Pagkatapos na ibaba tabi so alert level kan bulkan mayon. Elang. May kaurong guide si Gob. May kaurong guide si Goberno. Kuha na. Kuha na. Ay, napu, kwan talaga, oh. Okay na. O, totoo. Baka lamang, pag nailing ni Gob, mga tugang sa kuyang apod, baka lamang mag-callback. O, baka yun na ini. Nag-callback na, oh. Gari yun na ini. Ay, iba man. Baka lang. Ay, paguna ko si Gobernador sa nag-callback. Paguna ko migo. Si Gobernador Yanson pala. Umina po sa amigo mo. Ayun. Kala ko kaya, may tataong bagas na daw. Ano na naman yan ang bagas? Tagsararong sakong bagas migo, bagong pagpaguli kan mga evacuees. Okay. Di man, sa mga evacuees yan. Sa evacuees tabi, sa mga evacuees. Okay. Pero may ako kaya, pag-arugan, pero may ako, never na naka-receive ako kaan. Or suwi na ako digdi sa... Ante, man naka-receive na. Di ka bang kaya bigo nag-evacuate? Inapot mo na amigo kung sendo makapot. So ginako, bako naman butante. Kaya siguro, dahil napigabot. Pwede. Dahil naman sa lista. Dahil sa lista. Pero at taramon, sa gabos baga. Iyo baga, basta sa tawo ka, yung ka sa barangay, sa gabos yan, dapat igwa. Regardless kung nakalbutante ka o bako, basta residente ka dyan. Basta residente ka. So, kang barangay. Sa barangay, Sa barangay, nasalagan. Tadi sinda nagmamapping. Sa barangay da, ang lista kaan. Pero sabi ba ni Claire, ni Ate Claire, pare, sabi ni Ate Claire sa kapag taram ni BBM, pag daydaan na taonan, ang hanapan da, so barangay official. Yung news ka sa bago, sabi ni Ate Claire. Ang pinaka-the best kene, ilingon ta muna sa barangay. Kung yung ako lista. At yun naman nga, tamang pihiling din ng lista. Sa kumili. Dapat ang lista nila dyan. So, sa barangay na. So census pare. So, census. Oo, so sa census ko. Pero dahil, bago, amigo, ang pihiling na, so sa butante, malati na naman nga na ako doon sa lugar ni Madiri. Dahil ako mga barangay ko. Iyo. Sinabihan ako kay... Bako naman kaya nga butante, simpama mo. Dari sala man yan na rason na. Dahil kung minsan, malayan yan pare. Kung may nag-ring sa taling ako. Tamili bako butante. Ano ka? Residente ka baga dyan? Kang barangay? Yun nga, piga priority. Sa iling ko, Buda. priority sa mga butante. Buda, ang pagiging butante, Migoldo, yan, diretso tayan, right? Baga yan to vote, pero, igwa kitang diretso na, dahil kita magboto. Iyan, and kung halimbawa butante ka, ang requirements mo, gumado ka sa Comelec. Yan, correct. Parisro ka duman. Ikaw na naman kaya kang magpura. Kang gurang na magpa-activate ka. Paano ka ma-activate? Yan. Kaya gari, bako tama, pag ang rason na nga bako na butante, mapagling ang talinga mo ta, gari, politika ang pahit. Iyo mo, amigo, nilihan nga na okay itong babaeng ito dyan sa barangay. Sala yan, ng mga rason na yan. May census baga, national census. Di man dapat ang official record ka yan? Oni ko yan na mapping na yan.
May dinukot naman sa lanog ay sa may gate ni Madiri. Oo. Kaya pag kasi Madiri, Mm. man ngayon. Kaya kami dukot malano. At may duko. Dinukot. Sige, Migo. Sige, Migo. Wala ko, kaitra kita dyan sa ano yan. Di kita ka-entra pa rin. Di kita ka-entra. Magkita nag-ibat ko yun. Correct. Oh. Okay, Migo. Salamat. Okay, bye-bye. Thank you. Alright. Oh, thank you. Mabuhay. Sabi ni Noel, pakisabi nga niya, mga evacuees, na sarong sako, from provincial government, may 10 kilos man baga, na pigtao. Siguro yan kang national government, yung siguro sa pigasabi kan mga gurang. Yung nga nang pigasabi tabaya. Oh, hello? Migo, morning. Tip na yung mga taktikan yan. Sorin. Masa 2028 na yan. Yun na nga. Yun na nga. Maaga pa ba? Ano ka na? Mapreparar? Di ba? 2028 na yan. Para di ka Opo. makaplano man. Aha. Okay. Okay. Salamat, Migo. Salamat. Alright. Salamat. Okay. Hello? Hello, Bibi. Good morning. Nadamog ko so comment mo kasubak mo baga. Itong sabi mo may diretsyon kita na dahil magboto. Oh, takon habo mo talaga bumoto. Dahil ka na magboto. Garo dapat siguro dahil kapag gamiton iyan, Oo. para mo ko nata, kay puan kang gobyerno ta, antabang ta, Pwede. Pwede man. bato yo? Kita mabugtak dyan sa Inday. Kaya nga ni, Oo. bata bagangon yan, mas nakon itong so nakaagid sa pag-iisip ni Ruben. Bigyan mo si Ruben. Bibid ko si Ruben. Oo, Si Pading Ruben. Kaya kada buto pa, mahalaga. Kaya ganyan, ang problema, naibuboto pa. Pero seriously, Migo, Joker, seriously. Yan, binutoan kan mga tao, di ba? Ang dapat kayo bago hunta, ang dapat kayo na bago hunta, ako personal ko yun ng iling Migo, correct, kontrol mo ako, take advisor ta ka ba gana, kontrol mo ako, yo. Ang dapat ilingon, bako itong binoto, uso nagboto, ano mo kung siyang pwedeng hilingon migungon yan, na dapat ayoson? So, pakasurat kang konstitusyon? Tama. Yun baga naman sa kwalifikasyon kang kandidato? Tama, katay isipon mo ha. Oo. Ma-apply ka kitrabaho, grabe ang requisitos. Ata na nga, daw ka sa gobyerno, civil service. Paglaog mo pa sa gobyerno, may civil service ka na, ma-exam ka pa otro. Ma-file ka kandida. Kung ano-anong requirement ang bigbubugtak dyan. Oo. Tapos ma-file kay candidacy sa pagkasenador. Oo. Dahil kung ano agad ang curriculum vitae. Ata na nga, ang solamente, Migo, able to read and write. Oo. Must be a Filipino citizen. Oo. Sa indaw kita makakuha ki mga maray na apagkaan sa mga constitutionalist na mabago lamang ang konstitusyon. Iyo ko ta, ito ko ta sa mga amendment kang konstitusyon, talo yun naman yan. Ilingon na yan ng mga qualifications na yan. Siguro, iyo ang dapat tutukan. Iyo ta, ano ba? Namang problema sa ibinoto, sa nagboto. Nya, ako, paano mo man mabasol sa binoto kung ang qualification, iyo ito? Ba't ang isipon mo ang problema kang Pilipinas, ha? Oo. Kadaklan sa Pilipino, mahilig sa artistahon, Sikat. na sikat, na medyo siga-siga, Yan, baro-barumbado. na mahilig pa nga sa paramuda. Iyo baga. Problema kang Pilipinas. Iyo baga, yan ang kwenta. Yeah. Ma-apply ka dyan sa, ipopromote kang director, ipromote kang kung anong position mo, dapat may mga master's degree. Ano ba? Doctorate degree. Oh. Punin na sana, BP. Ano daw? Sige daw. Ma-apply ka nga ng kargador. Oo. Oo, kaya so helper baga dyan sa mga bodega. Yeah.
Nakulang pa ang requisitos nila tao mo. Ano ba nga, naghanap ang college graduate? Kuya. Yes. Oh. Kaya iyan dapat ang tutukan. Mhm. Ito ang pinaka-problema ka talaga. So, pag So, kwalifikasyon? kami Comelec, Oo. kasi Yes. natutukan ka. Mas kisisay na sana pwede. Yeah. Awinda. Igwa nga ning nanggagana ng mga rapist. Ata na nga ni. Iyo nga ni, kuan baga, mangangalasa na. Nagkakurulong na, nakabalik pa. Oh. Yan ang problema eh. Ay, ganay pa man napatunayan kang nagkasala. Pero, aram mo kung ano nangyari. Igwa nga ning convicted na. Oh, yeah, di ba? Nanggagana mo ko yun. Nanggagana pa, o saka, ata na. So yan ang dapat na requisitos kan madalagan sa poder. Oo. Ito ang dapat tutukan. Oo. Dahil naman ang maginibukon ang babaagoon ta, so binoto. Yes, totoo ka dyan. Talagang maisipon mo maski nga na ikumun, nagsayo mo na. Dahil ang common sense. Para pasabay. Okay. Sige, good morning. Nasa linya, mga magurog malamang kita. Tabata mo uran-uran. Nasa linya mga tugang si Jomar Bien, kaya ba po si Attorney Beliena, Chief Admin, DSW Region 5, regarding sa decampment sa Malilipot, Albay. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga paranta bayon. Ako digdi sa 10 City sa Malilipot, Barangay San Jose, Malilipot, Albay. Ngunya na daw baga. Gusto ko tabi. Nalikod na dangog si Jomar. Bel tabi, Jomar ha. Roger. Yeah, go ahead, Jomar. Ang dating makusog na. Yeah, go. Okay na. So, ngunyan baga tabi, BP Henry, ang ipinag-orden ang decampment sa gapos ng mga evacuation center. Digdi sa palibot kan Bulkan Mayon, pero ang Malilipot ang saro sa may pinakadakol na mga evacuees. Abot ini sa 405 families, and ang sentro kang evacuation center rin, pinaka-evacuation center din ng 10 City. And ani una tulos digdi, so mga empleyado, opisyales kan Department of Social Welfare and Development Regional Office Number 5 para iyuan mag-asikaso, mag-monitor, mag-giya kan mangyayaring decampment ngunyan na daw. Dahil si Director Laurio, pero ang nagrepresentar sa iya di si Attorney Michael Jerome Beliena, ang Chief Administrative Officer kan DSWD Regional Office Number 5. Kaulayong ta siya tanga di na maramatan mga pasistema and ano pa ang mga mangyayari kasi karong ko may activity pa before na paurulio na ining mga evacuee sa indang mga residensya, mga taga-barangay Calbayo din, barangay San Roque, tabi si BP Henry. Attorney, live kita sa DCGB, nasa ibong nalinya si BP Henry. Pwede tabi kami matawanin information kung paano magiging pasistema nito kan decampment sa mga evacuees digdi sa Malilipot, 10th City sa barangay San Jose, Malilipot, Albay. BP Henry, si Attorney Beliena. Apo, Attorney, maray na aga po. Magandang umaga po, sir. Yes, sir. Magandang umaga po. Salamat po sa oras sa DCGB. Si Henry po ito. Attorney, from DSWD, ano po ang magiging proseso or mayroon bang guidelines o mayroon bang panibagong sistema sa decampment base po sa naging utos ni Governor Noel Rosal? Okay, sige po. Dahil po bumaba yung alert level status ng Mayon Volcano from alert level 3 to alert level 2, nagkaroon po ng decampment na sa halos lahat ng ating mga local government units sa Albay. So ngayon po, dito po tayo sa Malilipot, ang mangyayari po, bago po sila umuwi, meron lamang po silang kailangan gawin, yung mga ating mga family tents. Kailangan lang po nilang isiguraduhin na maayos ito bago sila umalis. Konting linis lamang po. Bago po, pagkatapos po nito, magkakaroon ng distribution ng family food packs. Parang pabaon po sa ating mga evacuees dito. Kasi alam naman po natin na kahit bumaba yung alert status ng Mayon, hindi pa rin po ito natatapos dito yung pag-alboroto ng Mayon Volcano. So ito pong family food packs na ibibigay natin. Siguro lang po ito na meron po silang pagkain sa next 15 days. Kasi po yung ating binibigay na family food packs, ang isa po family food pack ay good for
3 days sa isang pamilya. Opo. 5 po yung binibigay natin. So, a total of 15 days po yung ating family food bank. So, yun po ang magiging proseso. Konting ayos lamang po dito sa mga maiiwan nilang tents. Tapos, saka po magdi-distribute ang DSWD ng family food packs. Tapos, yun na po ang actual na decampment. Iyon, okay. Maganda yan, attorney. At least, bago umalis, malinis na dyan sa mga area na yan. And then, magbibigay kayo ng food packs na good for 15 days na konsumo ng mga kababayan natin. Apo, sir. Opo. Yan po ba, attorney, ay para sa lahat ng mga evacuees? Salbay, hindi lang po dyan sa Malilipot? Apo, ito po yung pabaon po nating family food packs sa mga ating evacuees na magdidecamp ngayong araw ay hindi lamang po dito sa Malilipot, kundi po sa lahat ng evacuation centers sa buong Albay. I see. Simultaneous ba, attorney, ang pagbibigay ngayong araw? Apo, sir, ngayong araw po sa lahat ng magdidecamp, magkakaroon po ng distribution ng family food packs pagkatapos pong maayos natin yung mga maiiwang mga family tents. Ayun, okay. What about po kung iba may umalis na? Hindi pag umalis na po ba na hindi nandiyan during the distribution, pwede pa silang makatanggap o hindi na po, attorney? Sa pagkakaalam po namin, halos lahat pa naman po nandito Nandyan sa mga evacuation centers. So kung meron man pong, halimbawa, nauna kanina umaga, meron naman po tayong datos kung sino-sino po yung mga taong nasa evacuation centers para po masigurado mabibigyan po natin sila. Opo, kasi po ang base sa aming record, more or less mga nasa 1,300 plus pa ang magdidecamp kayong araw. Apo, yun nga po, siguraduhin naman po natin lahat po ng nandito po sa mga evacuation centers, lahat po ng aalis, mabibigyan po natin ng family food pack. Ayan, okay. Good for 15 days. Iba naman ito kasi si Governor Rosal kasi may instruction din from the provincial government na bago sila umuwi, mabigyan din ng tagi-isang sakong bigas yung mga evacuees po, attorney. Magkaiba ito, di ba? Sa ano po yun? Sa probinsya to? Galing po yun sa local government. Yun. Okay, sa provincial local government po. Yung sa inyo talaga, yung regular na binibigay po ng DSWD sa ating mga kababayan. Apo, yung family food packs po ng DSWD na nakalagay sa karton, yung meron pong logo ng DSWD, yun po yung ibibigay natin, yung i-distribute po natin na family food packs ngayon. Opo. Attorney, pwede ba? Okay lang ba, attorney, ma-itemize? Anong laman ng isang food box? Okay, ang laman po ng ating food pack, standard po ito sa kahit saang sulok ng bansa. Binibigay pa ng DSWD, meron po itong bigas, meron po itong canned tuna, meron po itong energy drink, pwedeng yung brand po hindi po ko masasabi, pero yun po yung composition niya. Meron po siyang bigas, meron pong tuna, meron pong energy drink, and meron din pong sardines. Opo. Attorney, maraming salamat po. Ingat po kayo. At saka, salamat din po sa inyo, sa DSWD, sa inyo at saka Director Laurio, buong trupa ng DSWD walang kapaguran na pagbibigay po ng tulong sa ating mga kababayan, lalo po pag may disaster po, attorney. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po, sir. Opo, thank you. Jomar? Okay, salamat tabi, Attorney Villena. Ayos, Jomar may balon pa sindang good for 15 days. Iyo baga, maabot daw kita digdi, agad daw kita kireaksyon sa mga maoruli na. Manay pwede ka ma-interview tabi sa DCGB. Manay anong aksyon, anong reaksyon nindo niya na maoruli na kamo? Tabi, sir, tamauli na kami. Balik na kami. Pero magduduman may sabi ni Taya. Bando-bando. May mga estudyante. Aranin na, oo. Nagpirang ka mabulan digdi? Ito po. Kumusta naging buhayin nito kumusta naging buhayin sa pitong bulan? Grabing init, grabe miserable yung buhay ni sa pagkaon bastante, pero grabe sakripisyo ni kang init. Mainit yung sutem. Anong barangay ka manay? So, pwede ba ka sa natawan duman sa sa national sa housing? So, ako po dahil panawardan, pero may nakaprofile na po ako. Ako lang na building, unit. Tapos,
kung sakali sa NPP Leon mo duman sa housing o sa Kalbayog. Pabalik, Aha. balyo-balyo lang po. Tagay Mm, may mga pwede bayaan siya haruli. Mm. Araw kayo ning wala man na aktibidad na yun, pwede kami mag-stay doon. Halimbawa, 1 month or 1 week, 1 month. Ay, so ang anak buhay kayo nagduyaan duman sa Kalbayog, ano? So kung dahil na kalamidad, duman ka mo. Pero kung may kalamidad, baralik, duman na ka mo sa bago. Ayun. So yung BP Henry, Aha. ang magiging, salamat kami manay. Ang Hanap daw magiging dyan, Jumar, system- kilalaki, Jumar. Lalaki. Kasi na naugmakaan. Noruli, ana. Alat ko na, hanapon sa daw. At nakaangga mo sa nakapila kayo yung babae. So, apo na si Miss kundi siya naugbang pauruli, ana. Mako kita. May lalaki din doon. Mm. Iya, ibag-quiz ka man, ano? Bako ka man ibag-quiz? Bako. Sita Ano? sa kami takbo. Ha? Taga-mawasa. Di ibag-quiz ka? Sa anong barangay ka? Ano tabi kayo ang masasabi mo? Live kita sa DCGB yan, si Henry Maceda. Oo. Dahil nakapapakinggaran mo. Dahil nangaran? Ano ang masasabi mo? Okay lang na dahil ngaran yan. Mauli na kamuduman sa Kalbayo. Dahil kung sakali kasaralak-talak, ano ang masasabi mo po kayo ni? Ay, mana tama ta ko na sa sariling Mm. Ano pang kaugmahan na nasa isip niya na magigibo niya na? Henry Maceda, BP Henry. Bossing. BP yun ang cellphone. Hello. Natabi cellphone. Maray na aga boss si Henry po ini. Nadagog mo pa ako, sir. Sabayo, sige na. Nadagog mo pa ako. Idukot mo. Hello. BP. Hello. Hello, sir. Yan, nadagog mo pa ako. Okay na. Ira. Apo, si Henry po ini, nadagog mo pa ako. Iyo po. Apo. Ano pa tabing kaugmahan mo na pwede mo nang magibungon niya na mauli ka na? At ako lang sa sir magigibo mo niya na pauruli na. Minaulo ka ugaring sir. Oy, pareho na sa isip tang diba? Pareho. Ayo. Pareho. Nagkagidan sir. Ano? Nagkagidan sir sa isip ng duwa. Nagkapareho. Ano? Oy, di ka man natanglay kakahalat. Pirang bulan yan. Walo. Ano? Walong bulan kami dito. Okay. Sir, ano kayo lang? Seryoso. Tatawan na ka mo ngunyang food packs na good for 15 days. Buda, halit sa Kapitolyo, gari may wana sarong sakong bagasman. Ano pang masasabi mo tabi sa serbisyo kan gobyerno sa Indo? Ako lang salamat tabi sir sa Gob. Lokal na gobyerno kan probinsyan. Sa ako lang sa pasalamat niyo tabi. Apo. Buda yan bang na DSWD? Mataw daw sa Indo ki good for 15 days pa na food packs? Iyo po. Oo. Nawawala? Hello? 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 Okay na. Jomar na mabara. Tabi, okay na tabi, Jomar. Salamat to, Jomar. Okay na. Salamat tabi. Nga daw nag-luya sa bago. Kaya baka siguro nagdis na natin dugan. So, yun na, pagkarapod na DP Henry, sa masakit ko ng meeting, bago man lang ining sa distribution, may meeting pa dahil, tapos sa mga evacuees na yung bigay sa 10 city sa Manilipot. After kang briefing, saka sinda ma-order kang pagbarali ka na sa mga barangay, kasabay kang pagtao kang food bag bigay sa 405 na pamilya. Hindi sa 405 na pamilya BP Henry, ang 43 kayo dahil naman mauli duman sa barangay Ninda, kundi yaw na sila duman sa housing sa barangay Binitayan. Sabi nga ni kay Tungso Kilola na nakaulay sa Kasubago na siya, so akin niya yaw na duman, pero siya may aplikasyon naman para makabalyo naman duman sa housing. Ang housing ng DBP Henry, sobra-sobra ini para maakomodar ang gamot ng mga evacuees hindi sa 10 city dahil lang more than at pero mga 600 ang unit na kung matapos na ang phase 2
pero ngunyan na anak kumodel pa sana naman is 43 sa mga pamilya. Okay. Kuya Henry, ang mga informasyon natin dito sa Barangay San Jose, kan malipot sa Tent City, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay dahil proper diet, exercise, at ngayon mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito, may silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrition para sa mas malakas na protection. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration ng na-damage na atay. Maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise, ito ang kailangan natin. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in the leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Magbabalik po ang hapot, mga tugang, magalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop.
Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball, nahinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis, kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang Kidney Care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anak. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical. Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko.
may angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of TBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taonin serbisyo, 60 taon, nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung meat-chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung meat-chop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat-chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak, nung meat-chop
ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo nung meet-shop ang katuwang mo. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nako, alas 9 na. Mga tugang pasensya na kamodeta naman deskitero si Bapang mga topic na nakareditan ko niya na pag-aaga. 9 o'clock na po. Salamat kan sa nung pagantabay. Tingog ang banuaan. Susunod na. Goodbye. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll RPS Hospitality.